Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Rodano. Taong 1967, sa isa sa mga isla ng Mindanao. Upang itaguyod ang pangangailangan ng kanyang pamilya, kinakailangan ni Rodano ang magtrabaho ng malayo sa mga ito. Minabuti niya rin noon sumama sa mga nangingisda sa malalawak na karagatan at nakasakay sa malalaking bangka. Lingguhan na lamang ang kanyang pag-uwi at kung minsan ay isang beses na lamang sa isang buwan. Wala namang nagawa ang kanyang asawa at mga anak dahil kung pipirme siya sa kanilang bahay ay wala naman siyang kikitain. Isang umaga, dahil araw ng Sabado yon, umuwi sa kanilang nayon si Rodano. May mga dala siyang pasalubong para sa kanyang asawa at mga anak. Ganun na lamang kasaya ang mga yon dahil sa dala ni Rodano. Nang wala na ang mga anak nila, nag-usap silang mag-asawa. Sinabi ni Rodano na hindi siya makakauwi ng 2 linggo dahil pupunta sila sa karagatang bahagi ng Mindanao para roon mangisda. Napailing naman ang kanyang asawa at hindi pumayag sa kanyang nais. Ayon dito, nagkaroon siya ng masamang panaginip patungkol kay Rodano kaya kinakailangan nitong mag-ingat. Mariing tumanggi ang babae sa nais ni Rodano sapagkat malakas ang kutob niya na may hindi magandang mangyayari rito. Inalo naman ni Rodano ang kanyang asawa at sinabing walang katotohanan ang kanyang panaginip. Ipinaliwanag din ito na kapag hindi siya aalis, wala silang makakain at hindi siya makakapag-ipon para sa pag-aaral ng mga bata. Di naglaon, wala namang nagawa ang asawa ni Rodano kung hindi ang payagan ito. Sinabi pa nitong noon din mismo ay pupunta siya sa albularyo na taga-kabilang nayon para magpagawa ng pamproteksyon. Hindi naman tumutol si Rodano sa kanya at nagwika pa ang lalaki na mas maigi yon para maging mapanatag na rin ang loob ng kanyang may bahay. Dahil pagod si Rodano, minabuti niyang magpahinga na lamang at wag nang kumain. Dahil dito ay napakahimbing ng kanyang tulog at nagising siya ng magbabandang 3:00 na ng hapon. Nagkataon naman na pagkalabas niya sa kanilang kwarto ay kararating lang ng kanyang asawa. May dala itong isang maliit na bote na may lamang kung ano-ano. Ibinigay niya yon kay Rodano tsaka sinabi na huwag iwawala yon dahil yon ang magpoprotekta sa kanya mula sa kamatayan habang nasa laot siya. Nagpasalamat naman sa asawa niya si Rodano at itinago sa kanyang bulsa ang isang maliit na garapang. Nang matapos ang usapan nila, nagpaalam si Rodano sa kanyang asawa na tutungo muna siya sa kanilang bukid para alamin kung may mga saging doon na pwede niyang anihin. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang makaramdam siya ng kakaibang bigat sa kanyang kalooban. Pansin din ni Rodano na tila may nakamasid sa kanya habang naglalakad siya. Subalit, sa halip na tumigil ay minabuti niyang huwag pansinin yon at magpatuloy na lang sa kanyang paglalakad. Nang makarating siya sa kanilang bukirin, ay tiningnan niya ang kanilang sagingan doon, ngunit nadismaya na lamang siya dahil alanganin pa ang mga saging upang anihin. Akmang uuwi na sana siya ng saktong pagkalingon niya, ay tumambad sa kanya ang isang gusgusing matanda. Titig na titig ito sa kanya, kaya nagtaka si Rodano at napatanong doon. Ano po bang kailangan ninyo? Wala po akong dalang pagkain dito kahit may inuman lang. Anya.
Napailing ang matanda habang nananatiling nakatitig sa kanya. Makalipas pa ang ilang sandali, nagwikayo na tila nanginginig pa ang boses. Huwag ka nang tumuloy sa binabalak mo. Dahil baka hindi ka na makauwi rito. Agad namang nakaramdam ng kilabot si Rodano. Tinanong pa niya ang matanda kung ano ang ibig nitong sabihin. Ngunit naglakad yon ng mabilis. Hahabulin pa sana niya yon. Ngunit naisip ni Rodano na baka nababaliw lamang yon, kaya hindi na niya ito pinagtuunan ng pansin. Nagpasya siyang dumiretso na sa pag-uwi dahil maghahanda pa siya ng kanyang mga dadalhin para sa kanyang pag-alis. Habang naglalakad naman, pumasok sa kanyang isipan ang sinabi ng matanda. Napailing na lang siya at pinabulaanan ang sinabi nito. Hindi mangyayari yon dahil may pamproteksyon ako. Wika niya sa kanyang sarili. Minabuti na rin niyang ilihim sa kanyang asawa ang patungkol sa naging salaysay ng matanda sa kanya. Pagka-uwi niya, inihanda niya ang kanyang mga kagamitan at minabuting makipagkwentuhan na lamang sa kanyang mga anak. Habang nakikipag-usap naman sa kanila, nakaramdam ng kakaibang lungkot si Rodano. Subalit, inakala niyang dahil lamang yon sa pag-alis niya kinabukasan, pero sobrang lalim ng lungkot niya na hindi niya mawari ang dahilan. Kinagabihan, maagang natulog si Rodano. Madaling araw kasi siyang aalis, kaya maaga siyang nagpahinga. Nakampante naman siyang magiging ligtas siya dahil sa ibinigay sa kanya ng kanyang asawa. Bago mag-alas 4 ng madaling araw ay nagising na si Rodano. Kumain siya at nagpaalam sa kanyang asawa na siya ay aalis na. Nag-aalala naman ang kanyang asawa pero idiniin ni Rodano na walang masamang mangyayari sa kanya. Noon din ay umalis siya sa kanilang bahay. Dala niya ang kanyang iilang damit at ang maliit na garapang bigay sa kanya ng kanyang asawa. Minabuti niya ring bilisan ang kanyang paglalakad patungo sa kabilang baryo nila kung saan naghihintay ang iba niyang mga kasama. Tanging gasera lamang ang nagsisilbi niyang ilaw noong mga sandaling yon. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may mapansin siyang mga yabag na parang nakasunod sa kanya. Labis namang nagtaka si Rodano, kaya madalas siyang napapalingon habang iniaangat ang gaserang hawak niya. Sino yan? Kung sino ka man, huwag mo akong abalahin dahil nagmamadali ako. Sambit ni Rodano, sabay balik ng kanyang atensyon sa kanyang daanan. Walang ano-ano. Nakarinig siya ng boses sa kanyang likuran. Nagwikayo na huwag siyang tumuloy dahil may mangyayaring hindi maganda. Dulot naman ng pagkainis ni Rodano, napalingon siya at naging tama ang kanyang hinala nang makita niya ang matandang minsang nagbigay rin ng babala sa kanya. Kung hindi ka talaga mapipigilan, kunin mo na lamang itong ibibigay ko sa iyo. Huwag na huwag mong iwawala ito dahil magiging proteksyon mo ito kahit saan ka mapadpad. Debosyonado na ito at dasal mo na lang ang mga katagang nakasulat dito bilang pagkain mo riyan. Dahil nagmamadali, kinuha na lamang ni Rodano ang ibinigay ng matandang yon na panyo na may nakasulat na kung ano-anong kataga. Hindi na rin niya nagawang magtanong pa patungkol sa nasabing panyo dahil nagsimula na siyang maglakad ulit. Nang maalala niyang hindi pa siya nakakapagpasalamat, lilingon sana siya para magpasalamat. Pero gano'n na lang ang kanyang gulat nang hindi na niya nakita ang matanda.
Nakaramdam siya ng takot dahil doon. Kaya minadali na lamang niya ang kanyang paglalakad hanggang sa tuluyan na siyang makalayo roon. Pagkarating niya sa kabilang baryo, doon na lamang niya pinagmasdang maigi ang nakasulat sa panyo. Nangunot ang noo ni Rodano gawa ng hindi niya nauunawaan ang mga kataga roon. Subalit, habang pinagmamasdan niya at binabasa yon sa kanyang isipan, ay ramdam niya ang kakaibang enerhiyang dumadaloy mula roon. Kinilabutan siya, kaya minabuti ni Rodano na itago ang nasabing panyo at magpatuloy sa kanyang paglalakad patungo sa bahay ng kanyang kasama. Nang matanaw na niya ang bahay ng kanyang kasama, ay nagtaka siya dahil may naririnig siyang ingay na tila umaaligid doon. Naisip ni Rodano na baka magnanakaw yon, kaya naging maingat siya sa kanyang paglalakad patungo roon. Subalit, habang patagal ng patagal ay may nalanghap siyang hindi kaaya-ayang amoy. Parang napakalansa nun na nanunuot sa kanyang ilong. Sa kadahilanang yon, nagkaroon siya ng isang kutob. Paniguradong hindi yan magnanakaw. Kung hindi ako nagkakamali, aswang yan. Sambit ni Rodano sa kanyang sarili. Napailing na lang siya nang maalala niyang maglilimang buwang buntis pala ang asawa ng kanyang kasama. Nang ilang di pa na lamang ang layo niya sa bahay, napalingon sa kanya ang nilalang na yon at agad ding tumakas. Sisigaw sana si Rodano noon pero naisip niyang makakaistorbo siya ng tulog ng ibang tao. Dahil dito, hinayaan na lang niya yon at hinintay na lamang na bumaba ang kanyang kasama. Makalipas naman ng ilang minuto ay bumagsak ang pintuan ng bahay roon. Lumabas ang kasama ni Rodano. Tinawag niya yon kaya lumapit ito sa kanya. Noon din, minabuti nilang baybayin ang daan patungo sa tabing dagat. Noong mga panahong yon, ay mamula-mula na ang silangan kaya minabuti nilang bilisan ang kanilang paglalakad. Pagkarating naman nila ay naghintay na lang sila ng iilan nilang kasama at nang makumpleto na ay nagsimula na silang maglayag sa karagatan. Kinakailangan kasi nilang makarating sa baybaying sakop ng Mindanao upang makarami ng huli ng isda. Nang nasa laot na sila, sa hindi malamang rason ni Rodano ay nakaramdam siya ng kakaibang kaba. Parang may naguutos din sa kanya na bumalik na lamang sa dalampasigan. Ngunit sa kabila ng takot na kanyang nararamdaman, mas pinili niyang pakalmahin ang sarili at wag nang isipin ang masamang kutob niya. Dahil naging maayos naman ang kanilang paglalayag, kalaunan naging kampante na rin si Rodano. Wala namang makakapal at maitim na ulap na pwedeng magdulot ng masamang panahon. Dumaan pa ang mga oras at tuluyan na ring dumilim ang paligid. Nagsimula na rin silang mangisda noon. Habang nasa ganoong sitwasyon, bigla ang nag-init ang pakiramdam ni Rodano. Lalo ring lumakas ang kabog ng kanyang puso, kaya nakiramdam siya sa kanyang paligid. Walang ano-ano, umihip ang malakas na hangin na hindi nila inaasahan. Nagsimula ring bumuhos ang ulan at unti-unting lumaki ang alon. Sa hindi nila inaasahan, isang malakas na alon ang humampas sa kanilang bangka at sinabayan pa ng malakas na hangin. Sa kasamaang palad, lumubog ang kanilang sakayan. Nagkanya-kanya na sina Rodano sa pagligtas sa kanilang sarili noon. Habang nasa ganoong sitwasyon naman, inisip niya ang ibinigay sa kanya ng kanyang asawa. Ang aking pamilya, kailangan kong makaligtas dito. Saad niya
habang nagpupumilit na lumangoy habang hinahagilap ang pinakamalapit na dalampasigan. Nung mga oras na yon, hindi nawala ng pag-asa si Rodano na makakaligtas siya. Subalit habang lumalangoy, naisip niyang walang naging bisa ang garapang ibinigay sa kanya ng kanyang asawa, gawa ng naaksidente pa rin sila. Naalala niya rin ang naging babala sa kanya ng matanda. Kung nakinig lang sana ako nun, hindi sana ako aabot sa ganito. Nanlulumong wika niya. Naramdaman niyang uminit ang kanyang bulsa kung saan nakapaloob ang panyo na binigay sa kanya ng matanda. Kaya naalala niya ang isa pang sinabi nito patungkol sa proteksyong ibibigay sa kanya ng naturang bagay. Pagkaraan ng ilang oras na paglalangoy, napansin ni Rodano na paminsan-minsan ay may mga buhangin ang naaabot ang kanyang paa. Dahil dito, nawari niyang papunta na siya sa mababaw na parte. Sa kadahilanang yon, kahit pagod na siya ay pinilit pa rin niyang lumangoy hanggang sa makarating siya sa dalampasigan. Saktong nakarating siya sa dalampasigan nang nanghina ang kanyang tuhod at nakaramdam siya ng hilo. Marahil dahil sa pagod niya, bumagsak siya roon. Bago pa man mawala ng malay si Rodano, may narinig siyang mga tinig na tila papalapit sa kanyang pwesto. Naalimpungatan na lamang si Rodano nang maramdaman niyang may bumubuhat sa kanya. Dahil hinang-hina siya, hindi na niya nagawa pa ang makapagsalita hanggang sa nakarating sila sa lilim ng puno. Inihiga siya ng mga taong bumuhat sa kanya sa isang papag. Nang makita nilang nahimasmasan na si Rodano, tinanong nila ito kung ano ang nangyari sa kanya at kung bakit siya napadpad sa islang yon. Hindi naman nagatubili si Rodano na ikwento kung ano ang nangyari sa kanila ng kanyang mga kasamahan. Nasa ganoong kalagayan siya nang makaramdam siya ng kakaibang init. Nagtaka siya noon, lalo na nang mapansin niya na biglaang nag-iba ang ekspresyon ng mukha ng mga tao roon. Hindi ko alam kung nasan ako. Gusto kong makauwi sa amin. Wika niya sa mahinang tinig. Napailing naman ang mga tao roon at napaliwanag na mahihirapan siya sa kanyang plano. Walang ano-ano. Nagwika ang mga taga roon na hindi na talaga makakauwi si Rodano dahil siya ang kanilang magiging pagkain pagdating ng kabilugan ng buwan. Napalunok ng kanyang laway si Rodano at agad ding nagkaroon ng masamang kutob. Nasa ganoong sitwasyon sila nang biglaang natahimik ang mga tao roon. Tila naging mga basang sisiw sila at agad ding tumabi. Napatitig na lamang si Rodano nang makita niyang may isang matandang naglalakad at papalapit sa kanila. Dito ka na muna hanggang sa maging malakas ka na. Huwag mong pansinin ang sinasabi ng mga to. Sambit ng isang matanda. Nagpakilala siya kay Rodano at may kung anong ibinulong ito sa noo niya. Pagkatapos nun, naging malakas ang pakiramdam ni Rodano. Sinabihan siya ng matanda na sumama ito sa kanyang bahay at doon na muna manatili hanggang sa kaya na niyang bumalik sa kanyang pinanggalingan. Sumama naman sa kanya si Rodano at habang naglalakad, naging panayang lingon niya sa kanyang pinanggalingan kung saan naroroon pa rin ang mga taong tumulong sa kanya. Habang sumusulyap siya, napansin niyang parang nagbabaga ang kanilang mga mata. Sa kadahilanang yon, nagtanong siya kung anong meron sa mga taong nagligtas sa kanya. Noong una ay hindi sana magsasalita si Tandang Doryo, subalit nang mapansin niyang nakatitig pa rin sa kanila ang mga tao, minabuti niyang sabihin na lamang kay Rodano
ang patungkol sa kanila. Mga aswang ang mga yon. At kung hindi ako dumating, malamang ay dinala ka na nila at kinulong para maging pagkain sa darating na kabilugan ng buwan. Saad ng matanda. Napailing na lamang si Rodano at nang maisip niya ang pag-init ng kanyang pakiramdam, naalala niya rin ang ibinigay sa kanya ng matanda. Kaya kinuha niya yon sa kanyang bulsa upang ipakita kay Tandang Doryo. Pagkakita naman ng matanda ay nagulat siya at namangha. Sinabi niyang isa yung makalumang talandro na may sinaunang kasa. Sinabi pa ng matanda na proteksyon yon sa lahat ng masasamang tangka at para na rin yon sa kabal at kunat. Nang makarating na sila sa bahay ni Tandang Doryo, tinuruan niya si Rodano kung paano basahin ang mga nakasulat at nang mapagana niya ng husto. Napaisip na rin si Rodano noon patungkol sa naging babala sa kanya ng matandang nagbigay nun. Napagtanto niya rin na kaya pala nag-aalangan ng mga aswang na idiretso siya sa kanilang kulungan na marahil ay naging sanhi ng kanyang tangan. Habang nasa ganoong sitwasyon, naramdaman ulit ni Rodano ang panghihina kaya pinagpahinga na lamang muna siya ni Tandang Doryo. May ipinainom pang tubig ang matanda sa kanya na siyang naging rason ng kanyang biglaang pagkaantok. Dahil sa matinding pagod ni Rodano, halos 3 araw din siyang nakatulog. Nagulat pa si Tandang Doryo nang magising siya at wala siyang ibang hiningi kung hindi tubig, gawa ng uhaw na siya. Nagtanong pa ang matanda kung nais niyang kumain, pero umiling si Rodano, tsaka sinabing sapat na sa kanya ang maiinom na tubig. Nasa ganoong sitwasyon siya nang maramdaman niya ang kakaibang init sa kanyang katawan. Inisip pa niyang baka dulot lang yon ng maalinsangang panahon, kaya lumabas siya sa bahay ni Tandang Doryo, tsaka nagmasid-masid sa paligid. Nasa ganoong sitwasyon siya nang mapansin niyang may 2 lalaki ang ilang beses na nagpapabalik-balik. Sa tuwing nasa tapat sila ng bahay ni Tandang Doryo, napapatitig sila kay Rodano at napapangisi na parang may kung anong masamang binabalak. Sa kadahilan ng yon, nang muling bumalik ang mga lalaki ay minabuti ni Rodano na harapin sila at usisain kung ano ang kanilang problema. Subalit, nang matanaw naman ng 2 na papalapit si Rodano sa kanila, nagmadali ang mga itong umalis. Nakita naman ng matanda ang ginawa ni Rodano, kaya nagwika ito na hayaan na lamang ang mga yon dahil baka nakuryoso lamang sila sa pagdating niya. Tingnan na lang natin mamayang gabi. Alam kong susugod sila rito at kukunin kanila. Pero hindi tayo papayag. Lalabanan natin sila hanggang sa kaya natin. Saad ng matanda. Kahit na hindi man alam ni Rodano kung ano talaga ang plano ni Tandang Doryo, napatango na lamang siya at sinabi na nakahanda siya kahit na anumang oras. Matapos ang kanilang usapan, minabuti nilang maghanda sa pagdating ng karimlan. Naglagay na rin ng mga pangontra sa paligid ng kanyang bahay ang matanda, nang sa gayoy hindi makakapasok ang mga aswang. Naghasa na rin sila ng itak na kanilang gagamitin, tsaka pinahiran yon ng abo. Mas masidhi kasi ang epekto nun kapag nasugatan ang mga aswang. Kinagabihan, hindi pa man lumalalim ang gabi ay nakarinig na sila ng mga ingay sa labas ng bahay. Alam nilang 2 ng mga aswang ang mga yan, kaya inihanda nila ang kanilang mga sarili. Noong mga panahong yon, itinali ni Rodano ang talandro sa kanyang ulo. Nakaramdam kasi siya ng pag-iinit nito na dumadaloy sa kanyang buong katawan. Walang ano-ano,
may narinig silang pagtawag mula sa labas. Dahil doon ay napasilip si Rodano. Ganun na lang ang kanyang gulat nang makita niyang maraming mga taong nasa labas at nagbabaga ang kanilang mga mata. Ilang beses pang tumawag ang mga yon kay Tandang Doryo, kaya wala nang nagawa ang matanda kung hindi ang harapin sila. Bumaba na rin si Rodano upang samahan ito. Pagkababa nilang dalawa, agad na nagwika ang isang aswang na kapag hindi sumama sa kanila ng kusa si Rodano, papatayin ng mga ito ang kanyang pamilya. Napalunok naman ang kanyang laway si Rodano at agad na naalala ang naiwan niyang asawa at mga anak. "Wag na wag niyong idadampi ang marumi niyong kamay sa aking pamilya dahil sisiguraduhin kong mauubos kayo." Paninindak niya sa mga aswang. Tila nagsaya naman ang mga aswang dahil sa sinabi ni Rodano, kaya nagwika ulit ang isa sa kanila. At sino ka para pagsalitaan kami ng ganyan? Pagkawika ng aswang na yon, minabuti ni Rodano na lumapit sa mga yon. Habang papalapit naman siya ay nakita niyang nagulantang ang mga aswang habang nakatitig sa kanya. Animoy takot na takot silang lahat kay Rodano ng mga panahong yon. "Alam ko nga kung ang inyong nais. Ano bang kailangan niyo sa akin?" tanong ni Rodano. Natahimik ang mga aswang na yon, subalit lahat sila ay napalingon ng magwika ang isang kasama nila. Sinabi nito kay Rodano na kinakailangan nitong sumama sa kanila dahil ito ang kanilang magiging handa sa pagdating ng kanilang taunang pista na nagkataon ding kabilugan ng buwan. Napailing naman si Rodano at kahit na medyo nag-aalangan, hinamo niya ang mga aswang na yon sa isang labanan. Napangisi naman ang mga aswang at napaangil sila. Alam kong nagtatapang-tapangan ka lang dahil sa bagay na nakatali sa ulo mo. Kapag nagkataon, makukuha ko yan at wala ka nang maipagmamalaki. Napalingon na lamang noon sa kanyang likuran si Rodano nang magwika si Tandang Doryo na sasali siya sa labanang yon. Napatango naman sa kanya si Rodano at inihanda nilang dalawa ang kani-kanilang itak. Noon din, nagsimulang magpalit anyo ang mga aswang at naging mabalahibong nilalang sila. Mas naging mabalasik din ang ora nila ng mga panahong yon, subalit hindi nagpatinag sina Rodano at Tandang Doryo sa mga nilalang. Kapag malalagay tayo sa alanganin, pumasok tayo sa loob ng bahay. Natitiyak kong hindi sila makakapasok dahil pinaligiran ko ng pangontra ang bawat sulok ng bahay. Wika ni Tandang Doryo. Iginala nila ang kanilang paningin hanggang sa sumugod sa kanila ang iilang mga aswang. Hindi naman nagpatinag ang dalawa at sinalubong nila ang mga ito ng kanilang pagtaga. Halos hindi makapaniwala si Rodano sa kanyang sarili noon, gawa ng nag-ibayo ang kanyang liksi. Ramdam din niya ang kakaibang enerhiyang lumulukob sa kanyang katawan na animoy may kumokontrol sa kanya. Ang bawat aswang na lumalapit sa kanya at sumusubok na sunggaban siya ay nagagawa niyang tagain bago pa man makalapat ang mga kuko at pangil ng mga ito sa kanyang balat. Samantala, hindi rin nagpapatinag sa mga aswang si Tandang Doryo dahil may kakayahan itong lumaban sa mga ganoong nilalang. Kahit pa matanda na ito ay halata rin sa kanya ang pagiging sanay nito sa ganoong sitwasyon. Pagkaraan ng ilang sandali, halos kalahati na ng mga aswang ang nagawang mapatay ni Rodano. Matutuwa na sana silang dalawa dahil kokonti na lamang ang kanilang kalaban, ngunit pareho silang napanganga
nang may marinig silang mga mabibilis na yabag ng mga paa. Iginala nila ang kanilang mga mata sa paligid at kita nila ang nagbabagang bagay na papalapit. Alam nila ng mga kasamahan nyo ng mga aswang, kaya mas lalo silang nababahala. Kailangan abutan tayo ng liwanag. Dahil kung hindi, paniguradong kakatayin nila tayong dalawa. Saad ng matanda kay Rodano. Napatango naman si Rodano at muli niyang hinarap ang mga aswang na sumusugod sa kanya. Walang ano-ano. Sa hindi inaasahan ni Rodano ay may 2 aswang ang umatake sa kanya mula sa likuran. Sinagpang nila siya sa bandang leeg, subalit kahit konting sugat mula sa kanilang pangil ay wala siyang natamo. Napasigaw si Rodano dulot ng kanyang matinding galit. Hinarap niya ang 2 aswang at bago pa man may kung anong gawin ng mga ito, tinagana sila ni Rodano sa kanilang leeg. Naging sanhiyo ng kanilang pagkabuwal na naging rason din para agarang bumulwak ang kanilang dugo. Nang makita ni Rodano na buhay pa ang 2, inapaka niya ang ulo ng mga ito na naging dahilan para lalong bumuka ang kanilang sugat. Sakto ring nakita niya na papasugod sa kanya ang iba pang mga aswang, kaya tumakbo siya upang salubungin ang mga ito. Naging mabilis naman ang paggalaw ng mga aswang at nang makita ng iba na papasugod na si Rodano sa kasamahan nila, umatake rin ang mga ito. Hindi niya inakala na mangyayari yon, kaya napasigaw siya kay Tandang Doryo para humingi ng tulong. Subalit, bago pa man makalapit sa kanya si Tandang Doryo, dinumog na siya ng aswang. Pilit na nagpumiglas si Rodano sa kanila, subalit sobrang dami nila at hindi niya kaya ang kanilang lakas. Sinubukan ng mga itong kagatin siya pero dahil sa bertud na kanyang tinataglay, ay hindi yun nagagawa ng mga aswang. Walang ano-ano, narinig ni Rodano ang boses ni Tandang Doryo. Minura nito ang mga nilalang na yon at may kung ano-anong sinabi na hindi maintindihan ni Rodano. Umalis kayo sa islang ito. Dahil kung hindi, dito kayo ililibing, kagaya ng ginawa ninyo sa aking asawa at mga anak. Galit na wika ni Tandang Doryo. Noong mga panahong yon ay nakarinig si Rodano ng sunod-sunod na pag-ungol. Naisip niyang baka pinagtatataga ng matanda ang mga aswang, kaya nagkaroon siya ng lakas ng loob. Noon din, pinilit niya ang makapiglas sa mga aswang at nang magawa na niya ito, dinampot na rin niya ang kanyang itak. Nakita niyang tama ang kanyang kutob, kaya nagpasalamat siya kay Tandang Doryo. Pinagtulungan nilang labanan ang mga aswang na yon, hanggang sa halos lahat na ng mga nilalang ay nakahandusay sa lupa, duguan at wala ng mga buhay. Dahil marami pa rin ang kinakaharap ni Rodano, hindi niya namalayan kung ano ang nangyari kay Tandang Doryo. Nagulat na lamang siya dahil nang mapalingon siya ay nakahandusay na ang matanda at halos puno na ng sugat ang kanyang katawan. Napasigaw si Rodano sa matanda at nagmamadaling lumapit doon. Patawad, Tandang Doryo, kung hindi kita kaagad natulungan. Wika ni Rodano habang napapailing. Napangiti naman ang matanda at agad ding tumugon. Ayos lang yon. Ang mahalaga ay ligtas kang makakauwi sa iyong pamilya. Pabayaan mo na ako dahil matanda na rin ako at matagal ko nang ninanais na makasama ang aking pamilya sa hukay. Nangilid ang luha ni Rodano habang napapatitig sa matanda. Sinabi pa ni Tandang Doryo sa kanya
kung saan nakahimlay ang pamilya nito at humiling siya kay Rodano na doon siya ilibing. Sinubukan pang dalhin ni Rodano ang matanda sa bahay nito para gamutin. Subalit habang papalapit siya sa tirahan ng matanda, ay binawian na ito ng buhay. Wala nang nagawa si Rodano noon kung hindi ang tuparin ng tanging hiling sa kanya ni Tandang Doryo. Inilibing nga niya ang bangkay ng matanda sa tabi ng libingan ng pamilya nito. Pagkatapos nun, dahil bukang liwayway na naman, nagsimula nang maglakad si Rodano at nagbakasakaling may tutulong sa kanya. Di naglaon, may natagpuan siyang komunidad mula sa kabilang bahagi ng isla at nalaman niyang mga tao pala ang nakatira roon. Batid din niya mula sa taga roon na halos lahat ng nakatira sa kabilang bahagi ng isla ay mga aswang, kaya hindi sila dumadako roon. Sa kabutihang palad, may mga bangkaring bumabiyahe patungo sa kabilang isla, kaya hinatid nila roon si Rodano. Nagpalaboy-laboy ito roon hanggang sa may kakilala siyang nakatagpo sa kanya at tinulungan siyang makauwi sa kanyang pamilya. Halos hindi akalain ni Rodano na makakaligtas siya mula sa aksidenteng kinaharap nila sa laot. Wala na siyang naging balita sa kanyang mga kasamahan. Magmula rin noon ay natakot na siyang pumalaot at minabuting magtrabaho na lang sa kanyang bukid. Laking pasalamat niya noon dahil kahit binigo siya ng garapang ibinigay ng kanyang misis, nagawa naman siyang iligtas na ipinagkaloob sa kanya ng matanda na isang uri ng makalumang talandro na may sinaunang kasa. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang bitin ako rito, no? Kasi bakit ba? Hindi nabanggit yung purong potensyal na kakayahan ng makalumang talandro na may sinaunang kasa. Alam naman nating lahat, di ba? Na kapag sinasabing lumang aral, lumang kasa, lumang talandro, alam nating lahat na sobrang bisa niyan. Di ba? Parang galing pa yan sa mga kaninu-ninunuan ng kung sino eh. 'Di ba? So sa kwento na to, naligtas siya. Naligtas tong bida natin, nakabalik siya sa pamilya niya. Pero yung buong potensyal nung lumang talandro na may sinaunang kasa, di nabanggit eh. 'Di ba? Parang isang bisa lang. Ano ba yung bisa na 'yon? Yun yung kabal at kunat. Kasi hindi siya nagagawang masugatan ng aswang eh. Dun pa lang sobrang panalo na yung bisa ng lumang talandro. Paano pa kaya yung ibang gamit nito? 'Di ba? Sayang lang kasi isa lang yung pinadalang kwento sa atin eh. Siguro ayaw na lang din ibahagi nung nagpadala ng kwento kung ano pang meron o kung ano pang kayang gawin ng lumang talandro na yon na nasa panyo. Bihira yun. 'Di ba? So ako, medyo malaking question mark sa akin kung ano pang kayang gawin nun. Pero alam ko karamihan din sa inyo, yan yung iniisip. Pero overall, syempre, angas pa rin ang kwento natin. Kaya, kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.